Maayong gabi, pag-usap mga angkol, mga auntie. Magandang gabi po sa inyo mga kabisyo. Okay pa ba tayo dyan? Wala pa bang inaantok dyan, ha? Kapag may inaantok dyan, Lucion! Yun ako na yung kigol. At syempre naman, balik po tayo sa pinag-usapan po natin mga kabisyo. Angkol o auntie, mga pamangkin. Anong binata, dalaga pa kayo? Ano ang madalas na ipinapaalam ninyo sa mga magulang ninyo para makagala kasama ang mga friends? Col, naalala mo ba? Siyempre naman. Eto basahin na po natin yung mga nag-post sa ating fanpage sa Totoy Bato Official. Sabi ni Jessica Gumawon, Dinyo, buutan here, dili lagan kay dili pod ko kabalo unsaon pag paitoy-itoy aron tugtan. Siguro mangtas yung magulang, no? Yung tatay mo siguro, isa din siguro pasaway dati. Takot ka eh. Sabi Leia, okay, pero okay yan kasi nagiging mabait na yung tatay mo, no? Leia Bora sa Twito. Nung college kami, nagpaalam kami mag-service sa kasal. HRM student kasi kami. Paalam namin sa mga magulang namin, mag-service kami sa catering ng kasal. Dala pa namin yung uniform namin, pero lahat yun iniwan namin sa bahay na kaklase namin dahil nag-overnight kami sa dagat sa Bicol. Sarap balik-balikan mga nakaraan. Call, pa-shoutout po. Watching and listening here in Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Ay, pa-request naman po, Never Thought by Danhil Call. Daghang salamat po. Marami pong salamat. Ito po, isa sa mga avid listeners po natin. Lagi siyang nakatutok. Basta buong araw siguro to. Oo. Hello po sa iyo, Uncle, Manong Driver. At hindi ako makahindi sa iyo ngayon. Kasi, Lucion, ni mo akong kigol. Ito na po, napakinggan na po natin itong mga kabisyo. No? Pwede naman kayo magpadala ng inyong voice message, ha? Okay, eto, gusto ko lang pakinggan natin to si Uncle Alvin Piliano. Totoy, good evening. Good evening. Magandang gabi dyan sa'yo. Gabi eh. Pakibati lang ako babatiin ko lang Totoy itong mga kasamaan ko na driver sa Grab. Tayon. Si paring John Paul Babor, taga Negros Oriental. Si Nonoy Babor. At saka yung kapatid ko na si Ian Piliano na Grab din. Lahat always kami nakatutok sa Love Radio sa stasyon mo. Thank you, Uncle Totoy. Ingat ka lagi. God bless. At saka pala si Sir Adan. Si Boss Adan. Pasuyaw kasi lagi nakaabang sa pabati mo. Ay. Salamat. Ay, salamat. Tingnan mo yan. Nasa biyahe yan, ha? Oo. Salamat, Uncle. At ako lang naman, habang nasa biyahe po kayo, just putting a smile on your face lang, okay na ko, Ana. Yowers! At least kahit paano naman, nakakatulong naman yung uncle mo para magising naman. At sa mga gustong matulog, wag mo na. Sabay na tayo, ha? After dito sa ating programa. Okay, padayo, no? Ano ba yung anong binata pa kayo? Ano bang madalas na pinapaalam nyo sa mga magulang nyo para makagala kasama ang friends? Ayan. Sabi ni Elna Sabio Mortel, may assignment kami at reporting bukas. Grouping kami doon at marami kaming gagawin. Kaya doon ako matutulog sa kanila. Lahat kami at puro lang kami babae. Yan. Shoutout po sa mama at papa na sleeping na. Yan. While listening sa Love Radio at sa mga syupatid ko dyan. Pakihinaan ng radyo masyadong malakas. Love always. Naka-caps lock na yan. Sana mabasa. Hihi. Salamat, Elda. Talagang malakas yung radyo talaga pag nakatutoy dito, no? Shoutout sa mga magulang mo at nakatutoy dito lagi. J. Sofia Castro, si teacher, may extended lesson. Agilet Impreso, may gagawin project. Ma-shoutout naman po ako habang nananahi. Habang nagmamartes kami ni Ezra Enriquez. Ayan, masaya naman po ang gabi natin, no? Jessica Gumawon, Dinyo. Ayan, tapos na po. Si Nick Daton de Malata. Esto away man ko toy, kaya di ko naranasan yan. Nag-high school man ko na ako lang nagpaaral sa sarili ko. Oy, mabait na bata to, no? Swerte lang siguro yung iba, kaya medyo may
pasaway. Pero siguro, hindi naman ganun yung pasaway. Siguro, swerte lang, blessed lang talaga sa buhay kasi may kaya yung mga magulang. Pero yung mga walang kaya, siguro hindi po pwedeng magiging pasaway ka. Kaya mag-unsan lang ka ug madamlag, di ba? Pag hindi ka naman magiging masipag at matyaga ngayon, ano nang maaani mo in the future? Yeah, that's right, no? Ayan, si Janet Mendola, Duhay Lungsod. Isang beses lang to nakapagpaalam manood ng concert pero sumakay lang ng Ferris wheel. Ha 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 ha. Di na ko umulit at takot akong malaman to dahil mabait ako na anak. Oo, alam ko to kasi 'di ba sa mga carnival ba yan? Carnival ngayon wala na, nandyan yung Star City, gusto niyo sumakay ng Ferris wheel. Dati sa mga baryo-baryo yun, mag-aantay tayo pag may fiesta, di ba? Oo, carnival. Andun tayo lahat, nag-itsa-itsa, no? Yung dati 50 piso. Magkano na ba ngayon? 5 piso na ba yun? Yung iniitsa-itsa mo? Ay nako, marami pa tayong pwedeng pag-usapan po mga kabisyo, kaya lang wala na po tayong oras. Maraming salamat at pasensya na sa hindi ko nabasa po. Oo, bukas na po tayo magsama-sama. Ayan, magpapaalam na po inyong uncle. At ipag-pray lang tayo na laging okay pas all right ang ating buhay. Thank you very much. Ganda ng boses ko na ngayon. Anyways, this is your 90.7 Love Radio. Goodbye. Oh yeah. Sasakyan si